Everyone, again, this is our walking therapy ni Nanay Bining. Dito po tayo sa Malolos, Mabalacat, Pampanga. Ayan. So ngayon po yung October 1, malapit-lapit na po ang Pasko. Ilan ba na lang? Pasko na po. Ayan. Sabi nga po malamig ang simoy ng hangin. Malamang tabo kaya? Karasibul. Batabalo po ta, kamag-anak niya. Hindi mo na nakaduma. Sumasaming ingyak ng kaya balikat mo. Yan. Kaduko mo sobra. Kakalalad. Ang bato na eh. Matari ba? Makasadraya. Hindi, bad na lang. Balikan tayo. Ito mong balik. Okay na yan. Experience mo, lumakad naman kintalan. Ilalakad ka pa, naging balaya mo eh. Takla. Ang magbukulay dyan, lumakad. Okay na, kani. Kani. Huwag ka para kami wartot na yan. Magkitaklakin. Oh. Umalik ang bagya. Hindi tayo makalong ang pali. Gulo mo nito, mapali niya. Sibol tagumpe. Naman eh. Si Bima, ito niya nga pakayat yan. Kaya nga niya nga, may istorya na yan. Ano, anak niya po, matuwa yan. Magitan siya. Siyempre. Hindi nga Kahit pakayat. ang mahal mo lumet, mesa, matuwa na eh. Matuwa na yan. Yan ay makatiro. Wala mo lipang-lipang niya. Karal pala. Ano yan ba? Sukat? Kahit. Itang panulong. Nangos ka na? Kaya na ano sa lagi na. Kaya ang balo lagi. Ako na, nag-giyo. Di panulong pa, di lo ka rin binot ito. Ta? Ladulad. Ay, wow, ulit pa yung askin eh. Wala, kalinga ko na. Ulit naman. Okay. Sinayad na ako ata. Oh. Kaya pagyo, gusto nito. Sabi nito. Nakalakat kayong babo. Liwak yung babo. Kano yung babo kasi, nilalak kasi ma, kita mo yung mga paligid. Exercise ka. Nung nandun sana, dintang ka kaya na ako linakad eh. Balo naman dati. Ay, siyempre, yung mag-chat eh. Ikaw lang ba dintang ka data kayo? Pero pollution. Yung mag-text eh. Tinext ka siyempre. Bala ko kasi, namumuli pa. Ah, Mumuli pa kaya niya. yeah. Ano kanya? Pag-stay niya ka rin? Bala ko mumuli. Ogyo pa kanyan. Ito na mo. Ito po yan dahil papali na. Hindi sana. Hali, matinding pali ngayon naman. Alas 8 pa, papali na. Ha? Napo na yung mapali. Oo, atimpong kaya, atimpong aldong Ikaw palalo. maskin alas 10. Oo. Kaya ito na mo. Sa ating pang gumuntok yan. Dudulan. So yun guys, isang lakad lang kami kasi sinanay na kanina naglakad na. So yun po yung amin. So katong po muna yung walking therapy niya. So muli po. God bless po. Okay,